Yeah, Freestyle 2010. Pagandahan ng jowa, paangasan ng lolo, at kalakihan ng titi. Haha, sisimulan ko na ba? Here we go. Ako na mauna. One. Ang GF ko, kutis niya ay napakakinis. Eh yung GF mo, kutis ay parang sa atis. Ang GF ko, sunod sa akin sa isang bulong. Eh ang GF mo, mahaba ang buhok niya sa ilong. Kung tingin mo sa GF mo ay napakaganda. Eh napakalaki naman ng kanyang panga. Ano sasabihin mo na ang GF mo may toothpaste? Bakit ang Sonrox ginagawa niyang toothpaste? Kung ang GF ko, Sonrox ang ginagamit pang sitilyo. Yung GF mo naman mukha ay parang ginanchilyo. Kaya huwag ka na sa akin magpayabang. Kasi ang GF mo pare ay napakatabang. Ang GF ko ay matabang, sa'yo naman maalat. Tapos yung kanyang balat ay napakakunat. Ang sukat ng kanyang utong ay isang pulgada. Tapos ang kanyang mani ay nawawala pa. Masyado kang ismoso, wala namang alam. Eh mani nga ng jowa mo palaging nilalanggam. Kaya wag na wag mo siyang ipagmamalaki. Kasi ang jowa mo nagkamukha lang sa retoke. Alam mo ba, sa GF ko lahat namamangha. Eh ang bebak mo nahahawig sa palaka. Sabihin na natin na wala siyang mukha. Meron kaya mukha yun? Oo, meron niya mukha. Meron nga? Oo, puro lang mukha. Day 2. Pagalingan ng lolo. Pagalingan lang ng lolo, panis ka sa akin. Dahil ang lolo ko, malaki ang uti. Yung huli niyang biniyak, ang matris ay wasak. At balita ko na pati ang abdo ay pisak. Titi pala yun kasi akala ko ugat. Kasi titi ng lolo ko tatlo nagbubuhat. Yung huli niyang tinira natagpo ang patay. At sabi sa imbalsa mo na pino ang atay. Alam mo ba ang lolo ko? Ang chicks niya ay walo. Pero Lunes hanggang Biyernes lang iba pa Sabado. Eh ang lolo mo nakita ko ang chicks niya ay pilay. At ako'y nakasigaw kala ko na buhay na patay. Sabi mo ang lolo ko, ang chicks niya ay pilay. Yung chicks nga ng lolo mo nabubulok na yung puday. Mga mukhang standby doon sa Mark 1. At ang mga pekpek nila'y may langgam. Yung lolo ko malakas pa magbuhat. Eh ang lolo mo parang ugat ng duha. Para siyang may TV, angat na ang balikat. At kala mo pagong nasa likod may buhat. Sinong pagong? Yung lolo mo nasargo ang ilong. Natagtag ng galis at sa itlog may kurikong. Umugi lang ata iyan ng konti sa liyon. Pero wala pa rin pinag-iba, hawig siya nilikong. Take 3. Patigasan ng titi. Here we go. Kung patigasan lang ng titi, mas matigas ang akin. Lahat nasa sarapan kahit di na virgin. Di tulad ng sayo, ang titi mo'y malambot. Malambot, malambot, pati ang betlog. Paano mo naman nasabi na ang titi ko'y malambot? Baka kapag nakita mo to, ang pwet mo ay matakot. Ang titi ko'y tigasin, laging nakatayo. At tuwid na tuwid, di gaya ng sayo liko. At tuwid na tuwid daw ang titi. Kanina lang merong nagsabing titi mo'y pingas. Nakakatawa at wala pa yan sa hulma. Tumitigas lang iyan dahil sa Viagra. Viagra, kailan may hindi ko yan kailangan. Dahil ang titi ko mas matigas pa kay Hulk Hogan. At di ito pingas kaya huwag kang magmagaling. Ang titi mo mabaho tulad ng kay Marduling. Oo nga si Marduling ay talagang napakabaho. Pero di naman ganun kabaho ang aking buto. Ito ay patigasan sa'yo parang hokogan. Sa akin ang tigas naman ay parang kay Betlogan. Si Betlogan, tumitigas sa kanya Betlog lamang. So tumitigas pala sa'yo ay Betlog laang. At paano mananalo kung ganyan lang yung titi? Matigas nga pero takot sa mani. Kunso.